So good morning guys. So asa ta paingon? Adto ko mi sa kan. Pupunta daw kami sa sa Busay, sa Pintuyan. Magpapalamig ng ulo. Kaya kasama ko si yung nasa Kapasipa. Tsaka si Bro Archie, yung si Idot, tsaka yung kapatid ni Susimi, si Jumbo, yun, Tisoy. So ayan guys, tara, let's go. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Kanino lang. Saksi ang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sangpiton ug di ko magduha-duha og tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban di sana sa tadadon nining panahon. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Kanino lang. Ako ang dalangpan, ako imong taming o ginagiban, luyo nining tanan. O kung may klaro man ang kalibutan, di ko magduha-duha o tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban sana sa tadadon nining panahon. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Ipanumpa kong ditikabian. Ipanumpa kong ditikabian. Ipanumpa kong ditikabian. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanino lang. Thank God it's Friday. Been checking on my watch all week. Summer's coming my way. Yeah, this job puts my soul to sleep. And I can't wait to stand in the ocean, sand between my toes. My girl cuddled up close now. So call up all the fam, let them know we heading for the coast. Jump in, it's time to roll out. A little holiday is all I need. And I can't wait to feel that ocean breeze.
to the front, that's the stereo. Just keep chasing the sun, don't care where we go. On a road trip with you. No job for a month, so it's time to roll. Holidays just begun, leave the stress at home. We just keep chasing the sun, don't care where we go. On a road trip with you, road tripping with you. Oh, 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 road tripping with you. Oh, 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 oh. Time to hit the highway. Oh, but hold up, a quick stop at the bottle shop. Shotgun not driving. Hey, bartender in the backseat fix me up a stiff drink, and I'll be sipping till I stand in the ocean sand between. So ayun guys, andito na kami sa ano, Busay? Busay Beach. Oh. So, yun. So, asa to pamalakasan kuan. Darak kang jumbo. Oh, kumpana ba si So, yun guys, ito yung pamalakasang inumin sa amin. This is 4 kantos pa. So, yung isa, mudugang ba hero pilo. kukunin daw yung isang kasama nila, di ba? Yung Oh, itong isang inumin. kasama yung isang lalaki. Yung isang lalaki. Anim na babae. So, Malakaw sa ako kadali. malakaw dyan. So, yun. Pero mabalik ra ko unja. Good. Sige, pwede, pwede na. Dali mo kay. Tara. Tara. Lut. Ay, wag mo ko katuod diri. So, ayun guys, tara na. Let's go! Woo! Kasama ko si ano, si Angel yan, oh. Yang tomboy kong pamangkin. Yun na, ari ko. Pagdali! Ayan, hindi pa sila sumunod. Kasi nagmi-meeting pa. So, guys, medyo dadaan tayo talaga sa ano, masukan na kagubatan bago tayo pupunta makarating sa ano. Nakapahirap talaga. Medyo mahirap 'yun, guys. Aray ko. Uy. Dip. Ah, Sa pangalan mo vlog. taga Binit Vlog. Oh. Search naman. Apa man i-edit? Iniksa ni ari grabe ka punga. Grabe. Grabe sila. Uy. Mamuha kay skills ha. At sa dala pagka mamuha kay Angel. Ti, na. Karlang. Karlang. Karlang tos bilit gahi mo ganito. Naku. Ay ko. Sliding style niya ng tirada diri ba. So nawala na yung tour guide namin. Naiiwan na kami. Sige, diretso lang. Magluto kami ng bigas. Kaso naubusan kami ng gasolina, magluto kami ng kalansi. Whew! Aray ko. Aray ko. Ah. Whew! Ubus na kami ng kanin at nagluto kami ng ito. Para hindi gutom ko. Grabe yung... So grabe talaga yung dinaanan namin, guys. So sa may mga balak pumunta dito, talagang mag-prepare kayo sa daanan. Kasi grabe, super. Medyo masukal kasi dito. Yan oh. Gubat na yung dinaanan namin. So sa unahan nandun na yung falls.
Di pa na ano yung yung dalawang kasama ko. So yan guys, nandito na kami. Malapit na. Malapit na. Talagang dadaan ka sa masuka. Aray ko. Ayun guys, andyan na. So ayun guys, dumating na rin kami. Grabe. So ayun, nandito na kami sa sa Busay. Yan yung falls, medyo lumiit siya ng konti, nawala yung kahoy kasi natumba. Pero worth it kasi malalim, malamig yung tubig. Tsaka kailangan mo pa rin mag-ingat. Nako. Pare, kamuginom ka. Ayun na. Ay, naginom mo dali? Hindi kami yugin. O yugin. Hindi, apil mo kunin do. So what's up guys? Umabot na kami sa Busay Beach. Umabot na daw. Yun. So, ito yung dating nililiguan namin. Dati may kahoy kasi yan. Kaso, natumba nung kasagsagan ng bagyong Odette. Tsaka yun. Ito yung mga kasama ko. Yan. Si Bro Archie, si Idot, si Jumbo, si Angel. Tapos may kasama pa kaming dalawa. Doon pa sa kinuha pa yung isa. Ayun. Whew! Si Angel lumublob na sa tubig. Maginaw ba? Bugnaw. Sobrang lamig guys. Worth it. Egypt. May baso. Ano na yun? Yun lang. Latag ito. Baso. Yan. So ayun, nagtimpla na siya ng pamalakasang inumin. Ay, tik na kurawin. Yun, sila yung nainom dyan kasi yun nga, bawal akong uminom ngayon. Bawal kasi kaya yun. Ito yung yung mga cellphone namin. Diyan, lalagay. Saka naambak na. Ano, dia gambak. Mabura mo na. Alam na dia. Shout out guys. May lapas na ito. Sorry. Sa? Sorry. Sorry. Okay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Shout out. Wow naman! Wow! Wow! Grabe. Ako may sarap. So, welcome sa ating bagong kasama. Guys, kami bagong kasama. Shout out dali.
Shout out kay Wilvin. Yun nga. Shout out, Maui. Ano? Shout out ka. Gabi. Sa? Ay, pa-picture siya. Wala, video. Patay ka na ron. Wala mo. Sayang. So ating ipagbunyi ang pagdating ng ating SK chairman. Yun, at kasama niya yung mga mga taga-amin din. Kilala kong kaliskis mo, oy. Si Renz. Tsaka siyempre yung pamangkin ko. Yun. Tapos yung isa kasama niya nun. Ayan. Yun. Sobrang dami namin dito, guys. Yun, oh. Yan. Tapos yung lovers namin dito, yan. Ha? Dito sa Ako pa. Ayun, sobrang dami na namin, guys. Grabe. Kala namin kami lang. So, yun. May mga umabot. Sabi ng kasama ko yung may mga umabot daw. So, kadalasan kasi dito, puro to mga pinsan ko lang. Mga pamangkin. Lalo nito, kasin ko yan. Wala na sunod dito. Sabi ko na pa. Hindi ko na. Ano? Ako. Baligo. Yan, tomboy yan, guys. Tomboy yan. Tom girl. Okay na. Sige na. Yan yung mga kasama ko, guys. Yan. Yan. Tapos nasa ibabaw si Jumbo. Dot. Ren, Ren. Kay baw na. Jirwan, sini Jirwan. Sayang 1 minute. Hoy! Nabulangan nyo! Ako, gitna. Buwan, nag-start project ang bakulong ko yun. Mga tisoy food. Okay, gara-gara. Ano na siya? Hoy! Nabulangan nyo!
Wow naman! Wow! Wow! Wow naman! Wow! Wow! A few moments later. Natapos rin sa wakas. Umabot na rin tayo. Medyo nakakapagod din, no? What? So ayun guys, tapos na rin maligo. Tapos na rin. So, yun. Guys, pauli na pod me. Wala may naligo kami sa doon. Pauli na kami sa malayong dool. Ayun guys, pauwi na kami, uuwi na kasi medyo nakainom na kasi itong mga kasama ko. Pauban ako nakainom, yawa. Ayun. Ay kato na human dili hakot kan lambe. Bye-bye. Grabe. Super pagod. So ayun, sa hindi pa nakakapag-subscribe. So ayun, may inaantok na. May inaantok na daw. Tara. Tupad hepit ko See you. Kumaw na. Kumaw. So ayun guys, pababa na kami papuntang Bituyan. So kailangan pa namin hintayin yung isang kasama nila na nagatid yun sa sa jowa. Iba talaga pag may jowa, no? Malapit na kami. Doon kami sa baba magdadaan. Kumaw na. Kumaw. So ayun guys, pababa na kami papuntang Bituyan. So kailangan pa namin hintayin yung isang kasama nila na nagatid yun sa sa jowa. Iba talaga pag may jowa, no?
daw kami sa baba magdadaan. Lingis ako na, lingis ako na. Yan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Wow naman! Wow! Wow!